My name is Emerny Bautista. Kung bago ko pa lang sa channel namin, please subscribe as and like the button. So guys, ngayon po, gagawin ko ay slime. Liquid detergent lang po. Tsaka po glue. Kasi po may tindahan kami, kaya hindi ano. Ay, ang galing. Ang galing. Wait, magbabalik ako guys. Kunin ko lang. So yan na guys, nagbabalik na ako. So, dalawa tong glue ko. Yung isa mo eh. Sorry guys, yung wag nyo nang pansinin yung background ko. So lahat dapat guys. At saka dapat, guys, hindi basa to. Lagyan nyo at simot sarap dapat simot na simot. May guys, bukas pasok na naman. Ito wala na. Tsaka dapat may panghalo kayo. Ako yung ano lang na. Wait lang guys. So yan na guys. Maingay kasi. Yung kasama ko si Bibi po. Lakasan mo. Yun, wala na. Pangalo mo ba yan? Mix natin kahit wala pang glue. Detergent. Malaki kaya ito pag yun ang waste day. Yan na guys. Lalagyan na po namin ng liquid detergent. Liquid yan? Ayaw pinag-aaral nga na yan. Sa ano? Science. Ewan ko. Ayos yan. May ano pala yun? Asul pala yun? Lahat na. Hindi pwede. Hindi yan pwede. Yan na. Minimix ko na siya guys. Yes, guys. Ayan, diyan ka lang ano. Yun naman. Ano Wait yun? lang guys. So yan na guys, may bumili lang at akong pantay. So lalagyan pa natin ng konti. Detergent. Ano na yung detergent? Huwag nahiyaan na siya dyan. Konting detergent. Ayan. Ito palang magawa, no? Oh, pag-vlog na lang. Kaya ako. Yan. Sticky na siya guys. Dapat na. Wait lang guys. Diyan ka lang. So wait lang guys, may dumating. Lagyan pa natin ng konti. Sticky pa rin na. Nagitim ka. Bawal mo nagitim. Naniwala ka. Wait lang. So yan guys. Parang ang bigat. Ang nga.
Ayoko kasi magkamay. Yun na nga. Kinamay mo na, guys. Pinamay mo na guys. Yan. Sticky. Oh, sticky. Diba yawa ka sa paninda? Ba't nadikit, Em? Sticky. Slime eh. Di ba yung slime yung dinadikit sa ano? Sticky yan. Kulang pa sa Ariel eh. Lagyan mo. Yan, tama na. Hindi ba ayun? Yan mo, wait lang. Wait lang kasi. Meron kasi. Aka na lang yung iba. Okay, go. Ano? Patayin mo nga muna.